Dili. Ito na. Ito na natin yung mga customer, mga pumps. Sa inyo ha, til, ulo. Ulo, first lunod na ko. Til, sunod ani. Wait lang, 2 minutes lang. Ito na, nagpunta na, magluto, nagpunta, kaya kanahapon mata magluto. Kung ano yung kinabuhin na to, basta nalay stock. Luto ta. Ay, dumo naman sa itong mga customer, direct pita. Hindi na, sila sa ito, magkalala na sila mapon. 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 Mapon na sayaw nila, bunot. Talaga. Hello, shout out na mga batang sibugay. Wow! Guys, medyo apiki itong binabuhay na kapuna. Eh, wala magbingaw kayong panahon. Di totoo yan. Pero mo like, share, and follow lang mo sa video. Dagong kalipay na mo na pala siguro dagong video. Ayo, maayo ko siguro kung maurot kay para rin sa mabugnuan sa sawa. Nope. Udah ko, biar beri punan. Kau. Kaya kung mga anak, ang gusto ilang pangayo. Singisiyan, antas tagihan, 5-6 anek, patay kabayan. Gagoy!